Hello guys, Sinihab TV here. Ngayon po ay tayo po ay i-recap na pelikula na ang title ay Kahit Isang Saglit. Meron dalawang magkaibigan, si Michael at Dexter, na kapwa nagkagusto sa isang babae na pangalan ay Annie. Sa ligawan ay laging huli itong si Michael kay Dexter, pero dahil magkaibigan sila ni Dexter ay nandun pa rin ang respeto ng magkaibigan. Hanggang dumating ang panahon na sila ay graduate at nagkatulay sina Dexter at Annie. Ngunit andun pa rin si Michael na meron pa rin tinatagong pagmamahal kay Annie. Dumating ang panahon na ang tatlo ay bumuo ng construction firm na kumpanya. Isang araw, nagkaroon ng blessings sa building para sa kanilang bagong opisina na ito at doon din inanunsyo ang engagement ni Dexter at Annie. Sinabihan ni Dexter si Michael na hindi niya naasarin si Annie kasi nga sa kasalukuyan ay di rin sila magkakasundo nito. Ganon din si Annie, pinagsabihan din ni Dexter na sila ay magkasundo na ni Michael. Sabi naman ni Annie na habang nadidelay ang pagtapos ng opisina ay nadidelay din ang kanilang kasal. Lumapit si Michael kina Dexter at Annie at sila ay nagkaroon ng kasiyahan. Nagbiglang nahulog itong si Dexter sa di natapos sa building at nakoma ito. Sa ospital, nakita ni Dexter ang kanyang magulang, Michael, Annie at mga kaibigan. Ngunit parang di siya pinapansin. Nabigla na lang siya nang lumapit si Annie sa kanya at lumusot ito. Doon, napagtanto ni Dexter, siya ay isa palang kaluluwa o espiritu na lumabas sa kanyang katawan. Sa isang hindi inaasahang pangyayari, may isang babae na kumausap at nakikita si Dexter. Sinundan niya ang babae at biglang napunta sila sa isang lugar. Ang babae ay kanya palang guardian angel na may pangalang Jenny. Samantala, ang kaibigan ni Dexter na si Michael ay bumisita sa lugar na kung saan nangyari ang aksidente. Dito, binuhos ni Michael ang kanyang galit dahil sa pangyayari. Bigla na lang dumating si Annie at pilit siyang pinapalayas at sinisi sa mga pangyayari. Nagpaliwanag si Michael na di niya ginusto ang buong pangyayari. Isang araw, bumisita ang mami ni Dexter sa kumpanya na itinayo ng magkaibigan at dito, pinagalitan niya ang mga staff sa kanilang walang ayos na kumpanya at hinahanap din niya si Michael na laging absent sa trabaho. Sinabi pa ng mami ni Dexter na mas mabuti pang isara na lang ang kumpanya. Bumalik si Michael sa pagtrabaho, ngunit absent naman si Annie, kaya binisita niya ito sa kanilang bahay at inalok na bumalik sa trabaho, ngunit nabigo ito. Isang gabi, bumisita naman ang kaluluwa ni Dexter kay Annie at parang kinausap na bumalik na lang sa trabaho. Bumalik naman si Annie sa trabaho pero andin pa rin ang di pagkakaintindihan nila ni Michael, lalo na sa pagdating sa paggawa ng isang desisyon. Sa pagtagpo ng panahon, unti-unting nagkasundo na ang dalawa. Ngunit, lingid sa dalawa ay nandun pa rin si Dexter nagmamasid at minsan pinagsasabihan pa si Annie kung anong gagawin, ngunit malungkot siya dahil nag-iba na si Annie. Mula noon, mas lalong magkalapit na sina Annie at Michael sa isa't isa, sa opisina at sa labas man sa trabaho. Isang araw, sa pag-aayos ng bahay ni Annie at Dexter, ay lalong nararamdaman nila ang damdamin ng bawat isa. Sa bandang dako, ramdam ni Dexter na nahuhulog na ang loob ni Annie kay Michael. Kaya tinatanong niya ito sa kanyang guardian angel na si Jenny kung bakit siya pinapahirapan. Isang araw, habang mag-isang umiinom si Michael, ay bigla na lang sumulpot si Dexter at makikitang galit na galit ang pagmumuka. Sinumatan siya kung bakit nagawa niyang agawin si Annie. Ngunit, ang lahat pala'y bunga ng kanyang kalasingan. Dahil dito, nakapagpasyang lumayo na lang si Michael kay Annie sa pamamagitan sa pag-resign na lang sa trabaho na ikinagalit naman ni Annie dahil ang akala niya na lalayo si Michael dahil sa ibang bagay. Pero yun pala, dahil sa laki ng respeto nito sa kanyang kaibigan, dahil ang totoo ay mahal ni Michael si Annie. Sa kabilang dako naman, napagtanto ni Dexter, natanggap niya
natanggap niya na napapanaw din siya. Kaya, nagpasalamat siya sa pagkakataon na naibalik niya ang sariling pagkatao ng kanyang mga mahal sa buhay at di upang makabalik sa kanyang dating buhay. At sa isang araw ay pumanaw din itong si Dexter. At the end po ay bumalik ito si Michael sa Pilipinas na galing sa New Zealand. At doon, nagkatuluyan din sila, Annie at Michael. Okay guys, yun lang po. Si Nihab TV, maraming salamat. God bless.